Pasyag ng Pampanga Police Provincial Office na inspeksyonan la reng hanggang warehouse kamabilog galalawigan bang asiguradong alang operasyon ning iligala sigarilyo. Agpangkang Police Colonel Eugene Marcelo, Provincial Director ng Pampanga Police Provincial Office, iti makatukiking direktiba ng Governor Liliananay Pineda na pasik na nga ning pamagbante kareng bodega king lalawigan. Ikutan na po lahat ng mga warehouses dito sa buong lalawigan ng Pampanga in coordination sa ating mga LGU. No? As early as last week, nag-umpisa na po tayong nag-ikot dyan. Tuloy-tuloy po yung coordination natin sa ating mga local chief executive sa pagkakandak po ng inspection lahat ng warehouse dito sa Pampanga. Gawa ng Marcelo Pasyag, king gawang News at News Media Forum ng Pampanga Press Club o PPC, inyang February 17, king parkin by Radisson Clark. At tatanda ng kapilan pamo, adeskubrila reng pilang iligal a pagawa aning sigarilyo, kareng Balen at syudad ng Mexico, City of San Fernando, Ampong San Simon. Samantala, sinabi na namang Secretary John Vic Remulla ning Department of the Interior and Local Government na ating posibilidad kanong ating aduang kongresista amamie proteksyon king operasyon king iligala sigarilyo bageng balaw sa investigandareng otoridad. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.